Back in 2018, dumating ang MG sa Pilipinas with a new distributor, ang TCC-CI, hindi TCC-IC, iba yun. Ibig sabihin nun The Covenant Car Company Incorporated. Ito yung kumpanyang distributor din ng Chevrolet. O hindi nyo alam yun, no? Siyempre, makinig kayo sa kwento ni Kuya Stan. Hindi ako nagpapatawag ng tito. Ina nga! Hoy, mararanasan nyo rin yan pag naging 30 years old na kayo. Siyempre, kasabay ng relaunch is the introduction of two new models, the RX-5 and MGZS or ZS kung kalahi mo si Mr. Bean. Alam nyo na siguro yung nangyari. The MGZS became a hit, kaya nung 2018, ito yung best-selling car ng brand ng MG. Kaya naman, nakapasok ang MG sa top 10 car brands in terms of sales. Sales, ha? Pero hindi natin maikakaila na dumadami ang challengers sa segment na ito. Tulad ng Geely, Chery, yung Maxus. sorry. Nakalimutan ko yung Maxus. Ang Maxus, pati na rin ang Toyota, nakisali na rin with the Toyota Race. Abangan nyo yun soon. Well, magpapahuli naman ba ang MG? Before the end of 2021, nilaunch ng MG ang bagong ZST. Hindi yan ZST. ZST for Trophy. Yan o, pulang-pula ang T. Ito ang bagong top of the line sa range at variant. At more importantly, pang-turbuhan. Ang tanong, with the refreshed design and turbocharged engine, kaya niyang makipagsabayan sa mga challengers in the market. Ba't di mo ko inabol? Habulin mo ko, sundan mo ko. Yan. Yan, parang ang paparazzi dapat. Ano, pumirmi ka dito, sundan mo. Okay na dyan. Nakaano kay. Kotse ba? Feel kotse na. Dito na tayo kagad sa juicy part ng MG ZST. The MG ZST is powered by a 1.3-liter turbocharged 3-cylinder engine that makes 160 horsepower and 230 Nm of torque. This is then mated to a 6-speed automatic transmission. May manual mode pero walang paddle shifters. Kung ikukumpara mo sa competitor niya tulad ng Coolray, mas mababa ang numbers niya. Pero hindi ka naman kakarera So, hindi naman substantial yan. Pero ito masasabi ko, parehas turbocharge, parehas malakas ang hatak. In comparison to the non-turbo ZS, sobrang laki ng difference ng ZST in terms of numbers and with the actual drive. Ang laki rin ng improvements ng transmission, unlike the sluggish gearbox of the non-turbo version. The ZST has some sort of a turbo lag, pero hindi naman annoying and manageable for daily use. Again, hindi ka naman kakarera, di ba? Sa handling, magaan iliko at effortless. Gusto ko rin yung konting tigas ng suspension nito kasi minimal ang body roll kapag lumiliko. Medyo ramdam lang talaga ng konti kapag nalulubak, kaya konting ingat. The noise and harshness is okay, hindi rinig dito sa loob. Pero, etong sunroof covered natin, medyo manipis, kaya lakasan nyo na lang yung aircon pag medyo tirik na tirik yung araw. In terms of acceleration, here are the numbers.
For fuel efficiency, we got 9.8 kilometers per liter within the city with light to moderate traffic. On the highway, we got around 14 kilometers per liter at an average speed of 90 kilometers per hour. Not bad, but not outstanding. The interior also received upgrades kasi nga ito yung top of the line nila na makikita nyo naman sa loob, mas maganda quality ng nasa cabin. Merong leather material sa dashboard, some parts with carbon fiber print which is up for preference. Electronic na rin yung climate control and yung infotainment naman ay 10-inch na screen na malinaw yung display. May Android Auto and Apple CarPlay na rin. The digital instrument cluster naman is display na rin pero hindi pwedeng baguhin yung display pero okay lang. Siyempre, meron tayong tech amenities tulad ng 360-degree camera. Meron tayong rear camera with parking sensors and dynamic guidelines. Pero, hindi ganun kalinaw yung resolution. Pero still, usable pa rin. Yung upuan ng driver at passenger, electronic pero 4-way lang sa passenger. Siyempre, yung mga favorite ko, push start button, cruise control, at auto brake hold na talaga namang sobrang convenient gamitin kapag traffic. Eto pa, marami tayong saksakan ng USB. Ito, malapit sa gear shifter. 1, 2. At meron dito sa may salamin, tamang-tama para sa dashcam. Ayan. For safety, the MG ZST ay 6 sa features including front, side, curtain airbags, electronic parking brake with auto hold, ABS with EBD, cornering brake control, electronic stability program, hill hold control, traction control, vehicle dynamic control, tire pressure monitoring, blind spot monitoring, lane change assist, rear cross traffic alert, ISOFIX, alarm and immobilizer. Marami ba? Make sure to visit Phil Coach's Car Guide for the complete specs of the MG ZST at iba pang locally available na sasakyan ngayon. Etong rear seats, kapareho pa rin ng dati. Ako standing 5'6". Komportable na para sa akin to at kasya ang 2 tao. Walang center armrest pero ang importante dito, may saksakan ng USB tsaka may rear aircon vents. Panalo. Lamig. I just wish na kinumpleto na sana ng MG yung buong package or yung mga features tulad ng paborito nating papa-power tailgate. Pero at least, very cool yung pagbukas ng trunk dito. Tingnan nyo. Tinin! Trunk space, 450 liters when the floors at its lowest setting may not sound too much but that's enough if hindi ka naman maglilipat bahay. And if ever, pwede mo ring itupi yung upuan sa likod for over 1,100 liters of usable space. Parang walang masyadong nabago dun sa non-turbo, no? Pero sa totoo lang, marami. Iba na yung graphics ng LED taillights, hindi nakamukha ng Kia Stonic. Iba na rin yung design around the rear reflectors. May mas dating na at wala ng chrome. Well, meron pa rin pero nakapalibot na lang doon sa fake na tambucho. May rear spoiler and shark's fin antenna. Sa gilid, nothing much to show. Same size at hubog, pero sa gulong, 17-inch alloy wheels, mas magandang design kumpara sa non-turbo na ZS or ZS. At syempre, disc brake sa harap at likod. Mas makapal din ang goma, so there's that. The MG ZST measures 4,323 mm long, 1,809 mm wide, and 1,653 mm tall. Medyo mas malaki than its competitors like the Geely Coolray, Chevy Tracker, and Volkswagen T-Cross. Not that it matters in this segment anyway. Ground clearance is at 173 mm. Hindi ganong kataasan pero safe ka na sa gutter. Ang pinakapagbabago dito sa MG ZST syempre yung sa harap. Como facelift syempre, meron tayong updated Obsidian Matrix Grille. Yung LED headlights projector na rin. Plus, yung LED DRLs merong tinatawag na snake light design. May halogen fog lamp tayo na may turn assist function. Ibig sabihin, sa gabi, iilaw yan depende sa direksyon ng inyong steering wheel. Astig, di ba?
sa presyong 1,158,888 pesos, malaki ang tinalon nito kumpara dun sa non-turbo variants, and understandably so kasi you get a refreshed design, better cabin quality at syempre, pang-turbuhan na. So ano masasabi nyo sa bagong MG ZST? Sabihin nyo sa comments sa ibaba. Pero alam nyo, trip na trip ko talaga itong kulay na Morenz Blue. Parang Chloe Grace Morenz. Tama ba yun? Yung babae sa Kick-Ass. So paano ba yan? I'm your host Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan. Tulungan nyo kami magkaroon ng 300,000 subscribers bago mag-Chinese New Year. At syempre, i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Meron akong Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, at may sarili rin akong YouTube. Ako naman ang tulungan nyo magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. At syempre, ang aking podcast, Underpaid with Stanley Chi and Suplado Store sa Shopee. Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye! Yung babae sa Kick-Ass. Ang ganda nun. Hoy! Frontman! Hello? Teka. Motor yun na. Motor ba? Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!